Welcome back sa another video na to. So sa video na to, pag-uusapan natin paano isolve yung mga worded problems sa week 4 LAS natin. So start natin to, itong about sa capacitance. Number 1, how much energy is stored on a capacitor if a 24 volts battery can store 600 microcoulomb of charge on the capacitor? So mag-given muna, meron tayong 24 volts saka 600 microcoulomb na charge. So, kailangan natin hanapin is yung potential energy. So, U, yung formula for potential energy is equal to 1/2 times capacitance times voltage raised sa 2. Yung voltage lang naka-raised sa 2. So, meron na tayong voltage, 24 voltage. Pero wala pa tayong capacitance. Kailangan muna natin hanapin yung C. So, sa paghanap sa C o doon sa capacitance, formula natin dyan ay, Q o yung charge, divide natin by voltage. Ayan. So, meron tayong charge na 600 microcoulomb. And then, meron tayong voltage na 24 volts. So, para safe, convert muna natin tong microcoulomb into coulomb. So, 600. Para i-convert natin into coulomb, times 10 raised to negative 6 natin. Tapos, divide natin sa 24 volts. Ayan. So, kakalculator lang natin yan. 600 times 10 raised to negative 6. Tapos, di-divide natin by 24. So, nakuha natin ay 1, 2, 3, 4, 5. 2.5 times 10 raised to negative 5. 2.5 times 10 raised natin sa negative 5 coulombs. So, ito yung nakuha nating coulombs tuloy. Farads pala, farads. Capacitance nga pala to, farads. Ito unit for capacitance. So, ito yung nakuha natin for farads. So, ngayon, kailangan na nating isubstitute lang dito. 1/2. Tapos, capacitance, yung 2.5 times 10 raised to negative 5. 2.5 times 10 raised to negative 5. And then yung voltage natin, voltage is 24 volts. So, 24 raised to 2 natin yan. 24 raised natin sa 2. Ayan. Tapos, calculator na lang ulit. Times 0.5 times 24 raised sa 2. Oops, di ko na raised sa 2. Ayan. So, nakuha natin ay 1, 2, 3, 7.2 times 10 raised to negative 3 joules. So, sulat lang natin. 7.2 or 7.20. 7.20 para 2 decimal places times 10 raised to negative 3. Unit natin dyan is joules. Ayan. So, i-box lang natin yung final answer natin. And actually, box na rin natin to. Yung for capacitance, since nag-solve pa tayo for capacitance. Ayan, solve na yung number 1 natin. Proceed na tayo sa next. Number 2, find the total capacitance of 2 microfarads, 5 microfarads, and 10 microfarads capacitors connected in series. Okay, so, meron tayong tatlong capacitance dito. Kailangan natin hanapin is yung total capacitance daw. So, connected sila in series. So, meron tayong tatlong capacitance. Kailangan lang natin dito is yung reverse nila. So, 1 over C1 o yung first capacitance plus natin sa 1 over C2 pangalawang capacitance plus 1 over C3 o yung pangatlong capacitance. Ayan. Tapos, pag nakuha na natin, i-erase natin yan sa negative 1. Negative 1. Yan. So, ganyan lang yung magiging formula natin dito. So, substitute na natin. 1 over C1, 1 over 2, plus
1 over 5, yung C2, 5 microfarads, 1 over 5, plus, yung pangatlo is 10, 1 over 10 microfarads. Ayan. I-erase lang natin to sa negative 1 yan, kung ano man yan. So, kakalculator na lang natin yan. 1 divided by 2 plus 1 divided by 5 plus 1 divided by 10. Tapos raise lang natin sa negative 1. Ayan, so nakuha nating sagot ay 1.25 microfarads. Yan na yung pinaka-total capacitance. So 1.25 microfarads. Ayan. So box ko lang yung final answer natin. Ayan, ganun lang siya kasimple. So proceed na tayo sa next number. Number 3, find the total capacitance of the combination of capacitors. C1 equals 2 microfarad, C2 equals 4 microfarad, and C3 equals 8 microfarad connected in parallel. So, parallel, napakadali lang. So, ilang charge meron tayo? 3. So, kapag parallel sila, pag-add mo lang yung mga capacitance nila. So, C1 plus C2 plus C3. Ito na yung pinaka-formula natin. So, C1 mo is 2. Tapos, yung C2 is 4. Tapos, yung C3 natin is 8. So, add mo lang talaga. 2 plus 4, 6 plus 8, 14. So, 14 microfarads. 14 microfarads. Ito na yung sagot. Ito na yung sagot natin for number 3. I-box na lang natin. 14 microfarads. Ayan, proceed na tayo sa next number. Number 4, find the total capacitance of the combination of capacitors shown in figure 6. So, mapapansin nyo dito, una is, meron tayong dalawang series. Kailangan isolve muna natin to. Hanapin natin yung magiging total capacitance ng dalawa na to. Ng dalawang nakaseries na to. So, 3 microfarads saka 10 microfarads. Tapos kasi pag nahanap mo na yan, yung pinaka-total capacitance naman to, magpa-parallel na siya dito. So, hanapin muna natin. Assign siguro natin to as, ito na yung C1 natin, C1, C2, and then ito yung C3 natin. Ayan. So, C1 and C2 muna. So, formula dyan, 1 over C1 plus 1 over C2. Siyempre, series nga yan, i-erase natin yan sa negative 1, magto-total na yan. Tapos, kapag na-erase na natin yan sa negative 1, magpa-parallel na sila dito sa 5 microfarads. So, kapag parallel na yan, ide-diretso lang natin na ipag-add. So, plus C3. Ayan. So, tignan na muna natin. Ito, minsan ng solvan lang to. Pinakita ko lang. So, yung C1 natin is 3. So, magiging 1 over 3. Plus, yung C2 natin, C2 is 10. So, magiging 1 over 10. 1 over 10. Erase natin sa negative 1 yan. Oops, sorry. Raise natin sa negative 1. Tapos, plus C3 natin. C3 natin is 5. Ayan. So, tingnan natin ano makukuha nating sagot. Calculator lang. 1 divided by 3 plus 1 divided by 10. Raise natin sa negative 1. Tapos plus 5 natin. Ayan. So, kung 2 decimal places, 7.31. 7.31 microfarads. Ayan. 7.31 microfarads. Ayan. Ito yung unit natin. So, ito na yung final answer natin. Box ko na lang. Ayan. So, proceed na tayo sa last number. Number 5. Find the total capacitance
voltages across each capacitor, and total charge, and charge across each capacitor of the given circuit in figure 7. So, hanapin muna natin yung total capacitance ng lahat-lahat na to. So, makikita nyo, combination to. So, pwede natin sigurong simulan dito. Itong area na to, isi-simplify muna natin. Sisimplify muna natin yan para maging isa na lang to. So, kasi makikita nyo, meron dalawa dito, naka-series. Ito, naka-series yan. Tapos, dahil naka-series nga yan, kapag nakuha mo yung sagot na dito sa dalawa na to, yung pinagsamang capacitance niyan, pwede mong i-add up na lang dito sa C4. Tapos, magiging isa na lang talaga nun. Para at least alam natin yung minsan total capacitance nung kabuuan lahat-lahat nito. Tapos madali na lang natin isosolve. So hanapin muna natin dyan. So magiging formula muna natin is 1 over C2 plus 1 over C3 nyan. I-erase natin sa negative 1. Negative 1. Tapos, diretso natin plus dun sa C4. Ayan. Ito na yung kabuuan nung tatlong capacitance na yan na to. So, substitute lang natin. 1 over 3. Yung C2 natin is 3. Plus natin dun sa C3. 1 over 4. Tapos, raise natin sa negative 1 yan. Raise sa negative 1. Plus natin sa value ng C4 natin. C4 natin is 6. Ayan, is 6. Ayan, so, kunin lang natin yan. Calculator. 1 divided by 3 plus 1 divided by 4. Raise natin sa negative 1. Tapos, i-plus lang natin doon. So, yung kanina is 6. So, plus 6. Ayan. So, nakuha natin dyan is 7.71 na lang siguro. 7.71 microfarads. Yan, microfarads. Yan na yung kabuuan nun. So kung i-illustrate natin yan, sandali, i-box muna natin to para hindi tayo malito. So, since buo na yan, ayusin natin yung illustration natin. So, gawa muna tayo. Box. Tapos, dito nyan yung ano, box na lang din siguro. Dito yung labasan ng voltage. Tapos, dito yung C1 natin. C1. Tapos ngayon, yung combination ng C2, C3, at C4 natin, isa na lang yan. Magiging isa na lang, pinagsama-sama na natin yan. So, dito sila yan. Ayan. So, isahan na lang yan sila kasi pinagsama-sama nga natin. Tapos, yung C5 natin, C5, yung nandito. Ayan. Butasan lang din natin yan. Label muna natin sila. So, dito yung 24 volts. 24 volts. Tapos, yung C1 natin, nandito. C1 equals 2 microfarads nga yung nakalagay doon. 2 microfarads. Tapos, yung dito, magiging siyang combination ng C2, C2, at C3. Oops, sorry. So, C2 saka C3 plus natin dun sa C4 kasi nga nagparallel na sila kanina. So, ito yung magiging label niya. C2, combination ng C2 and 3 kasi sa series plus sa C4. Kasi nung nagparallel kanina equals sa 7.71. 7.71 microfarads. Ayan. Tapos, yung C5 natin, same pa rin. Equals sa 8 microfarads.
Ayan, 8 microfarads. Ayan, so nakalista lahat ng kailangan natin, nakalista na dito. So urong lang natin to para sa space mamaya. Ayan, so ito na yung bago. Lahat nung tatlong ano dito, capacitance dito, ayan, lahat dyan, na-i-compress na sa isa. So ngayon, next step natin, siguro iisipin nyo, pwede natin gamitin tong dalawa na to. Series muna natin, tapos kapag nakuha natin yung series dyan, ipaparallel natin siya dito. Siguro ganyan din yung nasa isip nyo nung una. Pero hindi, parehong nasa series tong tatlo na to. Ito, 1, 2, and 3. Pare-parehong series yan. Hindi siya magpaparallel tong dalawa na to. Ay, hindi siya series tong dalawa na to, tapos magpaparallel sila dito. Hindi ganon. Kasi kung titingnan nyo, yung sa voltage natin, dito, pag ganyan siya. So, kahit pagsamahin mo pa tong dalawa na to, hindi siya magpaparallel dito. Kasi yung source nung battery natin, nung volts, nandito sa direction na to. Hindi siya tuloy-tuloy na flow. So, kahit anong gawin mo, kahit na i-series mo to, hindi mo siya pwedeng i-parallel dito. Pwedeng gawin mo, i-series mo to, isi-series mo rin siya dito. O kaya naman, minsan ng series mo na tong tatlo para diretso na makuha yung sagot. So, ipapakita ko. So, yung formula gagamitin natin yan dyan is 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 raise natin sa negative 1. Minsanan na tong tatlo na to. Kasi pare-pareho silang naka-series. Walang magpaparallel dyan. Kasi nga ito, yung sa volts, mula dyan sa direction na yan. So, substitute lang natin. Actually, hindi to C2. Dito C2. Ayusin lang natin. Hindi yan C2. C2, 3 plus C4 pala yan. Maglaan tayong space. Sorry, nagkamali ako ng sinulat. So, C2, 3 plus C4 nyan. Plus C4. Ayan, kasi hindi lang siya C2. So, 1. Tapos, plus natin dun sa C5. C5 to. C3 na ano ako dun. Sorry, nalito. 1 over C5. Ayan. Ngayon, substitute na lang natin. 1 over C1. C1 natin is 2 microfarads. 1 over C2, 3 plus C4. So, C2, 3 plus C4 natin yung sunod natin kanina, 7.71. 7.71 plus natin sa 1 over C5. So, C5 natin is 8. So, 1 over 8. Re-raise natin sa negative 1 yan. Negative 1. So, solve na natin. So, ito na unahin natin. 1 divided by the answer. Ito yung 1 divided by 7.71. Plus natin sa 1 divided by 2. Tapos plus natin do sa 1 divided by 8. Tapos raise natin sa negative 1. Nakuha natin sagot ay 1.325. So, 2 decimal places. 1.33 na lang. Excuse me. C, o yung total capacitance ay 1.33 microfarads. 1.33 microfarads. So, box lang natin. So, ito yung first part. Pinapahanap is yung total capacitance. Ngayon, isolve natin yung charge saka voltages. So, ito. Siguro kasi ito, next na pinapahanap sa atin, letter B, voltage across each capacitor. Pero I think smart move muna yung total charge. Yung letter C, total charge, saka yung charge across each capacitor muna. Para mas madali, unahin na natin yung letter C, total charge. Ayan. So, sa total charge natin, kailangan lang natin dyan is gamitin yung total capacitance, tapos i-times natin siya dun sa voltage. So sulat natin dito. QT
QT or Q total equals sa total capacitance times natin dun sa voltage na meron tayo. Yan. So, magiging ganito siya niyan. Yung C natin, 1.33 times natin dun sa voltage. Yung voltage natin is 24 volts nga. 24 volts. So, times natin sa 24. Calculator lang natin yan. 1.33 times 24. O kaya gamitin na natin yung answer natin kanina dito, yung exact. Times natin sa 24. Nakuha natin ay 31.80. 31.80 na lang. So, 31.80. 31.80 microcoulombs yan. Kasi nga, unit natin na ginamit for capacitance is microfarads. So, yung charge niya, microcoulomb. Ayan, so ito yung total charge nitong capacitance natin na to sa lahat ng mga capacitors natin. So, i-box lang natin. 31.80 microcoulombs. So, next, sa part C, hanapin natin is charge across each capacitor. So, kailangan hanapin natin yung charge sa C1, C5, C2, C3, and C4. Ayan, bawat isa. Pero ito yung rule kasi natin. Meron naman tayo. Yung QT natin, o yung total, mag-i-equal siya sa lahat ng naka-series. Ito, equals, kung ano yung ano dito, yung total charge natin dito, which is 31.80, 31.80 rin dito. 31.80. At the same time dito, 31.80. 31.80. And the same time ito, 31.80. So makikita nyo, yung total charge natin, pare-pareho siya sa bawat series dito na capacitors natin. Yung naka-series na, itong short. So, bali sa madaling salita, yung C1 natin dito, 31.80. Yung C5 natin dito is 31.80 rin. Yan. Tapos, itong kabuuan ng tatlong capacitors na to, yung kabuuang charge nila is 31.80 din. Ayan, 31.80. So, kailangan natin yan gawin is, hanapin natin yung isa-isa dito. Ano yung magiging isa-isang charge dito. Pero understood na yung kabuuan nito is 31.80, yung C1 and C5 pareho ding 31.80. Ayan, so gawin lang natin. So Q2, equivalent siya sa Q1 natin. Kasi Q1 natin is ito, yung sa labas, itong sa C1. At equivalent din siya sa Q2, Q23. Oops, sorry. Plus pala nasulat ko dito. Dapat equal din. Equal sila sa Q23 dun sa pinagsama, sakap dun sa Q4, dun sa C4 kasi nating pinagsama yung nagparallel kanina. Yung kabuuan kanina dyan. Equal din yan sa Q5. Pare-pareho silang 31.80 yan. Ang pinakakailangan nating hanapin dito nyan is tong Q2, 3, and yung 4. Yung mga charges na to. Pero understood na yung Q1 natin, Q1 is 31.80 microcoulombs. So, sulat na lang natin dito. Saka yung Q5 natin. Wala na tayong problema dyan. Q5, 31.80 microcoulombs. Ayan, so i-box lang natin. Ito na yung Q1 natin. And yung Q5. Kailangan natin hanapin is yung Q2, Q23, saka yung sa Q4. Okay? So, paano ba natin hahanapin yan? So, tingnan muna natin dito sa drawing kanina. So, siguro hanapin muna natin is yung Q4. Kasi kung titingnan nyo, kailangan mag-parallel muna to. Sandali lang. Paano ko ba i-illustrate to? Wait lang, nakalimit pala. Wala tayong space. Dali, mag-create ako ng space. So, ito. Tuloy na tayo. So, kanina diba yung unang step na ginawa natin is pinagsama muna natin to para mag-parallel siya dito. So, ngayon, illustrate lang natin. Illustrate natin yung kaninang pinagsama natin.
Ayan, so, bali, tong C2 and C3, nung pinagsama na natin, dito na siya. Magpaparallel na siya dito sa C4 natin. Ayan, kailangan to kasi para maintindihan natin paano isolve yung mga charges across. So, delete lang natin to. Ayan. So, ito na yung combination ng C2 at C3 natin. So, C2, 3. Ito, yung C4 natin. Yung C4. Ayan. So, obviously, itong C2, 3 natin, yung value niya kanina, kasi di ba alam natin, C4 is equals sa 6 microfarads. Tapos, yung value ng C2, 3 plus C4 natin, kasi kanina, di ba, C2, 3, kung natatandaan nyo sa solving natin kanina, C2, 3 plus C4, yung kabuang charge nito is may equivalent siya sa 7.71. So, para makuha yung value ng 7.71, yung C23 lang, i-minus natin yung C4. Transpose lang natin, minus C4. Eh, yung value ng C4 natin is 6, so magiging 7.71 minus 6. 7.71 minus 6, equivalent yan sa 1.71. Ayan, 1.71. So, ang value ng C23 natin ay 1.71 microfarads. Ayan. Yan yung value niyan. So, ang kailangan natin hanapin nga niyan is yung across, yung mga charges across. So, hanapin muna natin yung charge dito sa C4. Pag nahanap na natin yung charge sa C4, mahanap din natin yung charge dito sa C23. Kung ano yung charge ng C23, yun yung charge na magkakahiwalay sa C2 at C3. Pareho lang. So, start na natin dun sa ano muna, sa C4. So, itatabi ko lang to dito sa gilid. Ayan. So, sa C4 muna tayo. So, yung formula gagamitin natin dyan is para mahanap yan, yung Q4 o yung charge sa capacitance 4 is Q4. Q4 equals Q o yung total QT, yung total charge natin kanina, i-times natin sa ratio nito. So, yung ratio niyan is C4 over C2, 3 plus C4. Sandali, wala tayong space. Urong natin to. C4. Grabe, hindi mukhang C4 yan. Ayusin ko lang. Ay, ang hirap magsulat. Sorry. C4. C2, 3 plus C4. Ayan. So, yung QT nga natin kanina, yung total charge is 31.8 nga. 31.80 kung natatandaan nyo pa. 31.80. Tapos, yung C4 natin, value niya is 6. Tapos, yung value ng C23 plus C4 natin is itong 7.71 nga kanina. 7.71. 7.71. Ayan. So, calculator lang natin yan. 31.80, yung nandyan nakasulat na pala, times natin sa 6. 6 divided by 7.71. So, nakuha natin is about 24.75 na siguro. Round off na natin. 24.75. 24.75 voltage. 7 voltage to lang, microcoulomb. Charge nga pala to, microcoulomb. Sorry, nakakalito ako. So, ito na yung charge natin for Q4. Ayan. So, ngayon, kailangan natin hanapin yung charge nito. Nung dalawa. Nung 2 and 3. C2, 3. So, gagawin natin yan is, siguro dito na lang sa gilid. Q2, 3 equals dun sa total charge kanina, QT. Tapos yung ratio din. Yung ratio nila. So, magiging tawag doon, C23 all over
C23 plus C4 niyan. Plus C4. Ayan. So, ito, substitute lang natin. Delete ko na siguro to para lang may space tayo. So, substitute. Yung QT natin kanina is 31.8. 31.8 times natin sa C23. Value ng C23 is 1.71. All over C23 plus C4. Ang value niyan is yung 7.71 nga kanina. 7.71. Ayan, equate na lang natin dyan. So, calculator, 31.8 times natin dun sa, check ko ulit, 1.71 divided by 7.71. So, nakuha nating sagot. Yan, mga 7.05. So, sulit na lang natin dito. 7.05. Excuse me. Microcoulombs. Yan. So, same charge. So, yung charge natin for C2 and C3, ayan, pareho silang 7.05. Yan, pareho sila. Kung kahit na i-separate mo yung 2 at 3 dyan, pareho silang 7.05 microcoulombs. Ayan, so nakuha na natin lahat-lahat. Yung charge natin sa capacitance 2, capacitance 3, which is 7.05 microcoulombs. And charge natin for capacitance 4, 24.75 microcoulombs. Tapos yung kanina nakuha naman, alam na natin na yung Q1 at Q5 natin charge sa capacitance 1 and capacitance 5, pareho sila dun sa 31.8. Ayan. So, ngayon, given na itong mga charges natin, kunin na natin lastly yung voltage, mga voltages nila. So, take note na lang dito sa mga nakuha nating values. Ngayon, kunin na natin yung voltages naman. Kikreate ako ulit ng space, di-delete ko na to. Ngayon, sa letter B, voltages across each capacitor. So, kung gusto natin makuha yung voltage 1, voltage 2, voltage 3, voltage 4, saka yung voltage 5. So, magkakaiba yung voltage niyan. Unlike sa parallel series kasi, sa parallel capacitors, kung ano yung voltage dito, same lang sila ng voltage. Pero ito kasi naka-series tong mga to. So, magkakaiba yung magiging nila, voltages niyan. So, ngayon, solve na natin yung V1. So, solving natin sa V1, kailangan natin dyan is Q1 over C1. So, yung charge dyan, charge sa capacitor 1 divided by sa capacitance, nung capacitance 1. Ayan. So, substitute lang. So, Q1 natin is 31.8 nga. Yung kanina, yung sinolve na natin, take note na lang. 31.8. Yung capacitance 1 natin is 2 microfarads. Ayan. So, divide lang natin. 31.8 divided by 2. Kuha natin ay 15.9 volts. 15.9 volts. 15.9 volts. Ayan. So, box lang natin. 15.9 volts. Ngayon, dun tayo sa voltage 2. So, voltage 2 natin is Q2 over C2. Q2 over C2. So, ang Q2 natin is, yung kanina, kung natatandaan nyo pa, nakuha natin is 7.05 nga. 7.05. Tapos, divide natin siya dun sa C2. Capacitance 2, which is 3. 7.05 divided by 3. 7.05 divided by 3. Nakuha natin ay 2.35 volts. So, sulat lang natin 2.35 volts. Oops, nagmukhang Y. Volts, ayan. So, box lang natin. 2.35 volts. So, V3 naman, voltage 3.
So, for voltage 3, Q3 over C3, yung charge ng capacitance 3 over capacitance ng capacitance 3. So, Q3 natin kanina, yung charge natin dyan is, kung matatandaan nyo, 1.70, pareho lang siya dito, 7.05. Pareho sila ng charge sa capacitance 2. Pareho silang 7.05. Mag-iiba lang yan kasi magkaiba silang capacitance. Ito kasi 4, so 7.05 divided by 4. 7.05 divided by 4. Nakuha natin is 1.76. Yan, 1.76 na lang. 1.76 volts. Ayan, so box lang natin ulit. Ngayon, voltage number 4 naman. Voltage 4. So, voltage 4 natin is Q4 over C4. Q4 over C4. So, kung matatandaan nyo yung charge natin kanina for capacitance 4 is 24.75. 24.75 divided by dun sa capacitance niya is which is 6. So, check natin sa calculator. 24.75 divided by 6 equals sa 4.13 na siguro. Parang may mali. 24.75 ba yun? Mali ata yung natatandaan ko. Ay, hindi. Tama. Sorry, nalito ako. So, 4.13 na lang. Nalito ako sa mga pinaggagawa. 4.13 volts. Ayan, tama. So, box lang natin ulit. Ngayon, V5 naman. Voltage 5. Voltage 5 equals Q5 over C5. Oops, sorry. Substitute natin. Q5 natin, same as Q1. Pareho silang 31.8. Divided by natin sa C5, which is 8. Ayan. Capacitance 5, 8. So, calculator, 31.8 divided by 8. Equivalent sa 3.98. 3.98 na natin. 3.98 volts. Ayan, 3.98 volts. Ayan, so nasolve na natin lahat ng voltages, tapos yung mga charges kanina. So, I guess okay na to. Nakuha na natin yung sagot sa lahat-lahat. Thank you for watching and see you in our next video.